Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisan. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. At sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito siya ay di nang maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal.
puso ko ay kumakaba pag nasilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay nababalisa kapag ika'y katabi. Ako'y di mapakali, walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. At sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan at di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito sila ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan at di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan at di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan at di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal.
Ana soy Hokar. National School के पूरे जाना तक लोकेशन जाना वाफी रोड डालो ठीक पहला रोंडा बोर्ड सीधा आगे दूसरा सीधा ठीक तीसरा भी सीधा देखिए मेरे को क्या बोले शारजा जाओ जाके वहाँ से 30,000 रुपये लेके आने का है, लेके आ लो। मैं कोई पर्सनल ड्राइवर नहीं हूँ उनके घर का, सही बात है। तो मैं क्या करा ठीक है मैं जा रहा हूँ उनके, जिस टाइम वो बोले वो टाइम चलेगा। तो आपका काम है, आपने को जब शारजा भिजा रहे कोई आदमी के पास तो उसको आप पहले कॉल करना कि